Gaglioni raised his hand. I think he wants. Do you want to react, Gaglioni, to any of the statements? Gusto ko lang magdagdag pa. Isang malaking pagkukunan pa rin para mag-produce yung maraming pagkain. Ibalik natin yung moratorium doon sa mining na nilip ni Pangulong Duterte. Ibalik natin yung moratorium at yung halos 30% yan kalupahan binigay sa mga miners ay ibalik natin, gawin natin agriculture, pataliman natin ang pagkain para sa ating mamaya. Any reaction from the candidates from the statements? May I just remind the candidates we're supposed to react and not add our answer to the question because of the time limit that's given. Okay, Secretary Gonzales. Well, hindi natin pwedeng ilayo ang usapin ng lupa sa usapin ng agrikultura. Dapat i-examine natin yung mga batas. Katulad ng agrarian reform ay nangyayari tuloy. Hinati-hati natin na dapat malalaking lupain na pwede gamitin sa modernization ng ating agrikultura. Yung sinasabi ni Gaglione na yung mga mining industry, land use policy ang importante natin linawin. Ibalaki ang role ng usapin ng lupa sa agrikultura natin. Thank you, Secretary Gonzales. We have an additional question from Professor Clarita Carlos on this issue. Okay, Mr. Am. He's informed. Okay, this is one. I just want to ask about comparative advantage when talking about rice. Because, it's a basic economic precept that says you shouldn't make things that others can make cheaply. And many people have said that, the Philippines lacks a comparative advantage in rice. So should we insist, I think this is related to the question of MJ, with regard to food security policy, should we insist on continuing planting a crop that, we clearly don't have a comparative advantage? Yes, I think we do. Simply because it is of strategic value to a state to have a good supply of food. So that, again, like any crisis that comes, magkagera man, magkaalitan man tayo sa Thailand at sa Vietnam, sapat ang ating supply ng simulan natin sa palay. Ngunit ay kailangan din yung lahat ng isda, lahat din na nag-aalaga ng hayop. Ay kailangan yung lahat ay patulungan natin para kahit ano pang mangyari. Kaya kagaya ng pandemya, nakita natin kaagad, napaabot na tayo sa sitwasyon na may hirap paniwalaan na ang Pilipinas ay nag-i-import ng talunggong. At dapat naman siguro, hindi tayo pwedeng nasa ganong sitwasyon. Pagka nagka-problema ulit, mahirap na naman tayo. Kaya kailangan natin tulungan. At kahit na sinasabi namin, mas mura, bili na rin tayo ng bili, may strategic na problema yan. Dahil pagka nagkagulo, wala tayong supply. Thank you, Senator Marcos. If we have no further reactions on this issue, I think we'll wrap up our round one. Secretary Abella. Maliban siguro, may kasi hindi lang strategic but also a question of compassion. Kasi kung pakikinggan mo talaga yung mga nagsasama, ay halos may loob na nga sila. May nakausap ako isang business consultant, sabi, talagang kailangan natin, may gawin yung mga farmer, ang agriculture industry to be more competitive. Hirap na nga sila. Ang potes dito siguro is kailangan talaga matulungan sila. At after all, most of the poor people are in the rural areas. There are about 126 million of them. 12 million of them go to the hungry at night. So dapat matugunan ito, mabigyan tumutulong ito. And so dapat kasi ang ating bottom lines are not just revenues but also our people. The well-being of our people should be a major aspect of our public policy. Thank you. And we have Secretary Gonzales versus hand first and then Gaglione. Well, hindi natin dapat payagan na sa crop and rice will keep on losing its time in plant. Hindi natin pwedeng sabihin na hero ang ating mga magsasaka kasi mawapaya magtanim ng palay na naglugi. At the same time,
tama yung keyword ni Mr. Marcos. Strategic. I think rice is a strategic crop. We need a law or we need some policy that will define that when a crop is strategic, government must not allow the planting of it to be used. I am talking probably of certain subsidies. Otherwise, hindi natin pwede payagan na mawala sa atin. And of course, there are some possibilities. For example, are we planting rice sometimes in areas where there is no water? When it takes water, there are a lot of places like that. It was a marsh. Secretary, Yeah, it was a marsh. sorry, we're out of time. We'll have tayo on the react. Maganda yung sinasabi na, sinabi ko lahat sila, maganda yung sinasabi na para sa food security. Pero as long as yung ating bansa ay patuloy na sumusunod sa mga patakaran na i-impose ng WTO, hindi mangyayari yung ating ginagawa. Kaya kailangan natin isang gobyerno na maninindigan na tutulan yung mga posisyon ng WTO sa atin. Dahil kung hindi, ay patuloy tayong papasok dito ang mga produktong dayuhan at hindi natin mapapaunlad yung sarili nating agrikultura at sariling industriya. Kaya kinakailangan natin na yung ating gobyernong susunod ay may To amazing people, love shout out. Nakikinig ako sa debate. Salamat. Magandang gabi. And nothing further from our candidates. And thank you to our panelists for all the questions. And thank you to our candidates for answering all the questions very exhaustively. At dyan po nagtatapos ang ating round 1. Magbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022. Salamat. Thank you so much. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo kasama sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Vince sa pagdamit sa oras ng aming pamilya. At aalalay sa iyo sa pagsalubo sa Thank you so much. Senador Nick Subiri, trabahador niyo sa Senado. Linggo Honasan sa pagbangon ng mga Pilipino sa mundo sa mga taong patuloy ng maharap sa hamon ng pagbabago bilang sila sinataya ang aming buhay para sa ating kapayapaan. Sa
sa Pilipinas. And City World Out. That's right, World Out. Collagen. A must. Prebiotic vitamin boosts your energy and happiness. For weight loss and for clarity, plant-based, and disease prevention. To amazing people, good evening, good evening. Kami daw shout out. Salamat. Hindi lang ako maingay kasi andyan yung amo ko. Thank you. Thank you so much mga lalabs. Magandang gabi. Saka lang, miga-miga love shout out. Oy, wait lang. Salamat sa kalam. Salamat, salamat. Thank you so much. Nood ako ng ano, debate. Debate. And our first question would be from Sas Legato Sasso. Isa sa mga anchor ng SMNI. Ang tanong na ito ay para kay Secretary Norberto Gonzales. According to one of the documents the Philippines sent to the South China Sea Arbitration Tribunal, Vietnam occupies 20 features in the Spratlys. The Philippines occupies 10. China occupies 9. Malaysia occupies 4. China, Vietnam, and the Philippines are claiming all these features. This is in the Annex 97 of the Hello, Philippine guys. Memorial Salamat. Volume 4 of the South China Sea Arbitration Proceedings. If during your term as president, China leaves those features, how will you stop Vietnam from occupying the features that China would leave behind, given that there is no international decision granting the Philippines territorial sovereignty over those features? During our time, we have disagreement with our neighbors to as is where is. We know that these islands are contested, and we have those kind of arrangements in the past. But now China is trying to move and occupy certain parts of those territories. Thank you so much, I guys. think that what we have to do is to do bilateral talks with various countries. Vietnam, I think, at, at this moment in time, I think we have enough uh, trust with each other or respect with each other that we can talk to Vietnam. In the case of China,
I think we need to do a little bit of our homework. We need to do a few things ourselves to assert that we, as a nation, is worth respecting. Then we can talk. Thank you, Secretary Gonzales. The next order would be Senator Marcos, and then Secretary Abella, and then Caluadi. Same question. Same question, sir. Well, if China leaves those conflicting, contested territories, how do we maintain? How do we maintain, and how do we prevent Vietnam now from taking their place? We will do the same things that we did with China, and once again, hopefully, we will have by that time a code of conduct between ASEAN and China, and that code of conduct will be inclusive of all ASEAN members, and that is the agreement that we will not build any new features on any islands in the contested areas. And now, if we do not have that agreement, then we will have again to defend it in many ways by again having a presence there, and secondly, we defend it by diplomatic means and by whatever way that we can internationally and bilaterally and hopefully even multilaterally. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. First, the question will be moved because they would never leave, you think, you know. On the other hand, if they do, what we could do is, it all depends on when the situation is supposed to happen. But if we still do not have the military capability to defend whatever features that we have, Three amazing then we'll have people. to Mega resort mega to love the shout attachments that we out. just Good call evening, good diplomacy. evening. Through diplomacy. In other Salamat, words, salamat, salamat. try to persuade in order to be able to get what we want. So, at the end of the day, it all depends on the context and situation, and which would determine the kind of response that we have. Nanonood ako But ng we cannot debate. just be theoretical about it. It all depends on the situation. Hi, Inuits. Mega mega love shout That's not the out. point. Thank you so much, Inuits. Good night, good night. Oh, you gonna go sleep? Thank you. Good night, sweet dream, Inuits. Sweet dream, my friend. Thank you for coming. Salamat. Arigato gozaimasu. Inuits will go to bed now. Okay. Thank you so much, my friend. Kailangan natin ang economic o diplomasya na gawin. At Kuana, salamat. Nanood ako ng debate. China na siyang Thank you. makipagkasundo sa atin. Tingin ko, Salamat. Thank you so much, Inuit. malaking tsansa ng pagkakasundo. Pero iba talaga eh. Iba ang tingin ko kapag ka ang China dahil mayroon sila ibang objective sa kailang ginagawa. Thank you. And for this round, each of the candidates would have the opportunity to react to any of the candidates' answers. You will have 30 seconds to react and 30 seconds to rebut. And if there are no other reactions, we'll go to our next question. Our next question is from Mrs. Vilma Absalon, mother of slain FEU football player Keith Absalon, who was a victim of NPA. Magandang araw sa inyong lahat, tatagapanin. Ako po si Vilma Balandra Absalon, ina ni Keith Balandra Absalon, ng FAU football player na walang awang pinatay ng NPA. Kami po ay taga-Masbate. Kung ikaw ay magiging pangulo ng ating bansa, ano ang direktiba o layunin mo upang matutukan ang mga terorismong walang awang pumapatay ng mga taong walang kasalanan? At sana tuluyang mapuksa na wala ng ulit na mangyayari na pumatay pa sila ng inosenteng tao tulad ng ating anak. Ayoko na ang ating bayan ay maging magulo pa dahil sa kanila. Yun ang hinahanap ko po sa mga pangulo na maipahayag nila ang kanilang layunin sa mga terorismo. Maraming salamat po sa inyong lahat. For this question from Mrs. Vilma, we have Senator Marcos answering first, and then we'll have Secretary Abella, Caluadi, and Secretary Gonzales.
ang unang responsibilidad ng kahit sino na elected official sa aming pagsusumpa is to defend and protect the Constitution of the Republic of the Philippines, and that includes the defense of our people and of our republic. Kaya kung may lumalaban, gustong papagsakin ng gobyerno, ay kailangan depensahan ng kanyang ng estado, ng gobyerno ang sarili niya at ang kapakanan ng taong bayan. At kaya tuloy-tuloy, itong problema na ito, tuloy-tuloy dapat ang ating gawing peace talks hanggang nagkaroon na tayo ng talagang matunay na agreement na sa kasama dyan ay yung balik-loob program na ginagawa. Patuloy natin yan, nakasabay yung NTFL Cup na nagiging very effective doon sa ating paglaban dito sa problema nito. Yes, Secretary Abella. This is a two-track solution. No? Kailangan natin yan, short, medium, and long term. In the medium and long term, kailangan talaga include continued economic development. Pangalawa, siyempre, negotiations on the ground, especially local. No? Tama yung pati katulad ng NTFL Cup, dapat magpatuloy din yung kanyang yung mga aspeto na kailangan matugunan. No? Ngayon, ang mahalaga na din ay katulad para sa iba ay mabigyan hostisya so that there should be swift and efficient and forceful justice regarding the matter. Thank you. Gaglioni? Kailangan talaga natin na magkaroon ng isang matinong pag-uusap para mangyari ang peace talk at matigil na itong digmaan sa ating sariling bansa sa pagitan ng mga kapwa Pilipino. Pero i-recognize natin na mayroong revolusyon dito sa ating bansa. May mga pag-aalsa. At yung pag-aalsang yan ay resulta ng injustisya sa ating bansa. Yung di papatupad ng mga kabuhayan para sa ating mga mamayan. May mga kahilingan yung ating mga mamayan na pagkakaroon ng reforma sa lupa. At yan ay napagkasunduan na pero hindi natutupad. Ay dapat nating tupad yan. Yung social services sa ating mga mamayan, yung kalayaan, demokrasya ay wala. Maraming pinapatay na ating mga kababayan. Yung nakaraang drugs on one, halos 30,000 ang namatay. Kung tuloy-tuloy ang mga ganyan, ay magtutuloy-tuloy din ang digmaan sa ating bayan. Thank you. And finally, Secretary Gonzales. Ang problema natin, wala tayong specific na batas para sa rebellion. Tinanggal natin yan. Kaya yung nangyari sa padang napatay, ang kaso na yan ay pagiging kriminal. Kaya ang gobyerno, kilos, talaga ayon sa batas na krimen, hahanapin ang pumatay at ipapasa ilalim sa batas kung anong nararapat na kaparusahan. Yan ang unang step kasi wala tayong batas tungkol sa rebellion. Pero, tama si Calio. I-review natin ang ating mga agreements, buksan natin ang ating pag-uusap, tuloy-tuloy yan. Ang dapat nating sinusuri ngayon ay bakit baga ang mga komunista ayaw pa ilibil sa ating lahat na sila ay komunista. Hindi na bawal ang maging komunista. Out of time. Any reactions from our candidates? Yes, Senator Marcos. Yung tanong ay nasagot na talagang may pag-aalsa dahil sa injustisya. Ang pinag-uusapan dito ay ang tinatawag na digmaan nga dito sa loob ng ating sariling bansa. Hindi tayo maaaring sumang-ayon sa ideolohiya na kasama ang tinatawag nilang armed struggle. Dahil to change the government by violent means salamat. Tambay di amuan ha. Pamayaan yan ay kailangan pagtanggol tayo ng Estado. Senator Marcos, we're out of time. Gaglioni, raise your hand.
Ayaw natin ng armadong pakikibaka. Pero kung patuloy na ginugutom ang ating mga mamayan, kung patuloy na inaasalan ng trabaho at ginagawang kontraktual ng ating mga manggagawa, ipinatutupad ang rice tarification law na nagpapahirap sa ating mga magsasaka, yung sektor ng serbisyo ay binibigay sa pribado at pinagkakitaan at pinahihirapan ng ating mamayan sa mataas na presyo, yung inustisya sa ating bansa, inustisya lamang para sa mayayaman, mangyayari talaga ang pagkibaka at hahantong hanggang sa armadong pakikipaglaban. Thank you, Calyodi. Any reactions from our candidates? Secretary Gonzalez. At tingin ko yung mga sinabi ni Calyodi, pwede naman bigyan na ng mapayapang solusyon. Pwede na yan. At ang hindi lang nakarapat ay pagka tayo ay nagkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan na mga bagay na ganyan. Gagamit tayo ng dahas. Hindi kailangan. Ang pagiging komunista, legal na sa Pilipinas. Garantisado ng konstitusyon. Bakit kailangan pa may armado pakikibaka? Apologies, time limit again. Calyodi. Tingin ko walang tao na gusto mong lumaban ng armado sa gobyerno, na full battlefield yung ating gobyerno. Kompleto ng armas, tangke, lahat. Pero maabot sa ganun dahil yung kasaysayan ng ating bansa ay puro panunupin at gumagamit ng dahas, umapatay. Panahon ni Marcos, panahon ni Duterte, kay Gloria, at daming pinatay. O kaya yung mga tao, anong gagawin para matanggal sa sarili? Ayaw natin yung Calyodi, ganun. time's up. Any reaction? Kahit anong paliwanag ang gagawin mo, hindi ako maaaring sumang-ayon sa ideolohiya na may kasamang armed struggle para pabagsakin ng gobyerno. Kahit ano man ang dahilan, wala na talaga sa batas yan. Calyodi, something to say? Hindi ako nakapatungkol sa ideolohiya kahit sa mga manggagawang nagwewelga, kahit sa mga manggagawa. Ayaw namin ng welga, ayaw namin ng rally, ayaw namin ng rally. Mainit. Kung welga, hinaharas kami ng pulis. Pero kung kami pinagsasamantalahan ng mga kapitalista at ginagawa kami kontraktual, pinipigilan kami mag-union, ayaw dagdagan ng aming sahod, anong gagawin? Mahantong kami sa welga. Ayaw namin, pero nangyayari. Ganyan din sa ating panlipunang pagkakalagayan. Kung puro panunupin ang gagawin. Calyodi, apologies, time's up again. Any further rebuttals? We have a follow-up question from MJ Mondihar. Gentlemen, ilang beses po nabanggit yung salitang peace talks. And it seems na sa dami ng taon na lumipas, wala po effect yung old style na peace negotiations. But when the Duterte government diverted at nagtuon po sa pansin doon sa localized peace negotiations, malaki po ang naibunga through the NTFL Gap. Ano po bang malinaw sa inyo? Old style peace talks o itong localized peace talks? At ipagpapatuloy po ba ninyo ito once kayo po ay mahalal bilang Pangulo ng Bansa? National, local, peace talk ay dapat nating pasukin para matapos na itong ating problema ng digmaan sa loob ng ating bansa. Pero dapat nagsisimula dun sa honest to goodness na intensyon ng peace talk at hindi yung peace talk na parang inuuto lamang natin yung ating mga kausap, kundi kung ano yung pinaghahatag na problema ay resolbahin. Resolbahin natin yung mga demokratikong hinihingi ng mga kabayan natin yan na nag-aarmas, alsan natin ang dahilan para sila mag-armas. Pero kung hindi natin tutugunin yung mga kahilingan nila na kinikilala naman, na lahat ng pumasok sa peace talk at gusto lang natin utuin, babayo kayo ng armas, ay hindi mangyayari yun. Magtutuloy-tuloy ang pag-aalsa ng mamayan. But sir, 50 years po, decentralized peace talks ang ginawa ng pamahalaan. Walang resulta. Masagot ako? Yes. Dahil nga, hindi naman sincero sa pakikipag-peace talk. Ang gusto lang ay pasukuin yung mga NPA. Dahil hindi nire-resolve talaga yung problema ng kanilang kahilingan. Yun ang problema. Kaya dapat natin
resolvahin yung problema ng kahirapan. Resolvahin natin ang inustisya. Ipatupad natin yung tunay na reforma sa lupa. Yun ang dapat natin gawin. At sa ganon, ay naniniwala ako, hindi naman sila, yung mga BNN, hindi naman yan parang natuwa lamang na umawak ng armas kundi may pinag-uugatang problema at kahilingan na hindi na re-resolve hanggang sa kasalukuyan. Yung injustisya sa ating bansa. So this is an original question from MJ. So we're giving Secretary Gonzales 1 minute to answer the same question. Dapat ang gobyerno may katungkulan na laging mag-pistos. Katungkulan ng gobyerno yan. Pero dapat tignan na natin, masasabi ko kay Cayote na hindi lang naman gobyerno ang laging tinitignan na nagkukulang. Both sides maybe. Pero ang pinaka-importante sa lahat, hindi natin dapat ituloy na gumagamit ng dahas ang sino man kung gusto natin magkaroon ng pagbabago sa ating lipunan. Kung sinasabi natin, mga mali ang sistema ng paggawa, ang ating mga nakikita mga pang-aapi. Hindi natin pwedeng gamitan ng dahas yan. Hindi na uso ngayon yan. Ang kinakailangan natin ngayon, pag-uusap na tama. Kung kinakailangan, nasa nakipag-uusap ang mga yan. Kung ang hinahanap natin ay... Senator Marcos, same question. Sa akin talaga sa punot dulo, talagang kailangan natin ipagpatuloy ang peace talk. Dahil nandiyan pa ang problema. Hindi pa natin naayos ng problema. Kailangan ipatuloy pa natin lahat ng ating maaaring gawin para ayusin ang problema. Ngayon, kagaya ng nasabi mo MJ, nagsimula yan na sa taas lamang ang nag-uusap. Ngunit palitan na ngayon ang sistema ng peace talks at tinadaan sa lokal sa pamamagitan ng mga iba't ibang programa at ginagamit nga ang mga LGU officials na alam nila ang sitwasyon doon sa kanilang doon sa kanilang lugar at doon pa ron, kadalasan kilala nila yung mga lumalaban, yung mga tinatawag na rebelde. Kaya dito sa naging bagong pamamaraan, marami nang sumama sa balik-loob program, marami na ang natulungan ng NTF-ELCA. Kaya effective ito, patuloy natin, palawakin pa natin. Thank you. And finally, Secretary Abella, same question. Tuloy-tuloy po dapat yung localized conversations, the localized negotiations. At tama din sinabi ni Cayote kanina na dapat mapatupad yung mga pangako. Like for example, yung sa land reform, dapat maibigay. In fact, I would recommend death condonation para mabigay talaga yung properties, para mabigay yung lupa sa kanila, para hindi na puro clause, kundi kanila na talaga. And it's theirs to use just as long as it's still used in agriculture. Follow-up, Attorney? Follow-up. Okay, MJ has a follow-up question. Para din po sa inyong apat, NTF-ELCAT ba ang solusyon o hindi sa problema natin sa insurhensya? We'll start with Senator Marcos. Hindi lang siguro ang NTF-ELCA ang magiging solusyon. Wala sigurong iisang solusyon. Kasama dyan ang distribution of wealth, kasama dyan ang pagbibigay ng pagkakataon para sumikat ang isang tao na meron silang oportunidad na mag-aral, meron silang pagkakataon na magkaroon ng disenteng trabaho na maipakain ng kanilang pamilya. Hanggat umabot tayo doon ay siguro naman ang nasa atin pa lang, lalo na nasa krisis tayo, hindi natin may sasagawa yung kaagad. At umaahon pa lang tayo sa krisis natin, kailangan siguro natin ay pagpatuloy na talagang ipagpatuloy yung peace talks, pagpatuloy yung balik-loob program, pagpatuloy yung NTF-ELCA. Ngunit huwag tayong aasa na yan lang ang magsusolusyon sa lahat ng problema natin. At marami pang mga malaking social problems na kailangan tugunan. Thank you. Secretary Abella, Cayote, and then Secretary Gonzales. Ang solusyon talaga is economic justice. Dapat mabigyan tugon at magawa ngayon tulad na sinasabi natin agricultural powerhouse na dapat matugunan yan para magkaroon talaga ng trabaho, opportunities, tsaka kasama na din dyan yung education ng mga kabataan. At tsaka not only that, dapat tumulong talaga ang gobyerno Nood ako ng pagbibigyan ng the farm gates
and also the marketing. Dapat masuportahan talaga hanggang sa maging patas ang laban para sa ating agrikultura at maging isang major mega industry talaga ang agriculture. Kalyodi. Suporta ako doon kay Hi Jay, thank you so much Jay. Nanonood ako ng debate. Secretary Abella, na dapat talaga yung kabuhayan ang ating resolve. Salamat Jay sa patamsak. Miga love shout out. Hindi justice system ng mga may pera lamang. Pagka may pera ka, ligtas ka. Pag mahirap ka, tulong ka. Kung ganyan na magpapatuloy, hindi mariresolve ang problem. Kaya yung sistema ng edukasyon, hindi dapat sa may mga pera lamang. Yung kalusugan, yung pagpapahospital, hindi lamang sa may mga pera. Kahit yung eleksyon, hindi lamang dapat sa may mga pera. Kailangan yung buong sistema ng politika at ekonomiya ay maging sistema ng politika at ekonomiya ng lahat ng mamayan. Kapag nangyari yan, kahit na hindi tayo makipagpisto, tingin ko, dito sa mga kapatid natin mga nag-aarmas, magbibitaw ng armas yan dahil mawawalan na ng dahilan sila para maghawak ng armas. Thank you, Kalyodi. Secretary Gonzales. Alam niyo, mahirap na hindi mag-agree dito sa mga sinasabi ng mga kasama ko. No? Pero isang bagay lang ang importante. Paano naman yung hindi humahawak ng armas? Nood ako ng debate ng kumusta ka dyan. Nanonood ako ng debate ng mga presidential. Wala yung Para apat. magawa yan, dapat sa lipunan natin, magdesisyon na tayo. Huwag tayong papayag na ang mga usaping panglipunan ay gagamitin natin ng dahas. Kailangan demokratikong pamamaraan ng ating patutupad yan. Hindi tayo dapat na gumamit ng puwersa para kumbinsihin ang ilan. Sa ating lipunan ngayon, may mga kilusang politika na ang fundamental na strategy o pamamaraan ay through armed struggle. Kailangan mabago yan. Secretary Gonzales. Attorney, last na lang, follow up. Last, on this matter. I'm going to clarify this because, okay, yes, we were supposed to go on a break, and so I hope, gentlemen, that you're good. No need for water? Okay. MJ. Recently, dineklara po na pamahalaan na teroristang grupo ang CBP, NPA, NDF. Sa inyo pong apat, kaaway niyo po ba o hindi ang CBP, NPA, NDF? Kaibigan ba o kaway? We'll start with Secretary Abella, and then Calyoti, Secretary Gonzales, and then Senator Marcos. Kung considered na terrorist group, hindi siya kaalyado. So, we need to find out a way na, kumbaga, hiwalay siya at hindi dapat umusad yung ganung klase movement. On the other hand, dapat matugunan ang kanilang mga complaints. While the group itself, we don't consider them allies. Salamat for amazing people. Dito lang ako nanonood ako ng debate. Apat lang sila. Thank you, Secretary Abella. Calyoti. Ako ay hindi sang-ayon na siya na ay terorista. Ako tingin ko sila ay isang revolusyonaryong grupo na naghahangad ng panlipo ng pagbabago at justisya. Yan ay resulta ng pagsasamantala ng iilan sa ating lipunan na ginagamit ang mga mamayan, ang mga manggagawa para sa pagkakamal nila ng yaman. At gumagamit ng dahas kapag lumalaban yung mga naapi. At yung paggamit ng dahas na yan, ang nagtutulak din sa mga yan kung bakit sila nag-aarmas. Kaya kinakailangan natin na magkaroon ng totoong demokrasya sa ating bansa. Demokrasya na hindi lamang sa iilang nasa tuktok ng ating lipunan na nagpapayaman at yung ating mamayan sa ibaba ay pinaghihirap ng pinaghihirap. Hanggat ganyan ang sistema ng ating lipunan, hindi mawawala ang paglaban mula sa welga, protesta, hanggang pumunta sa paghahawak ng armas. Kaya't wakasan natin yung ganung klase ng pagkasamantala na laban sa mga. Time's up. Secretary Gonzales. Sorry, ako kaaway. Pero wala tayong batas na nag-define kung paano natin titignan o bibigyan ng solusyon ang ganitong klaseng kaaway. Wala tayong batas tungkol sa rebellion.
kailangan magkameron na maging maayos ang usapan dyan. At dapat natin pagkapinas sa ating lipunan na ang paggamit ng dahas ay hindi kinakailangan. Ngayon, hanggat may mga organisasyon na fundamental sa kanilang pamamaraan ng paggamit ng dahas para makuha ang poder ng Estado, hindi po pwede sa isang democratic lipunan ang mga organisasyon ganyan. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Unang-una, ang definisyon ng terorista ay yung nagdadala ng violence sa mga hindi naman non-combatant kung tawagin na mga sibilyan. Kaya silang ginawang terorista. Ngayon, paano naman natin papayagan at sasabihin na tumutulong sa atin o kaibigan natin ang isang grupo na nambobomba, namamaril at hindi lamang yung mga sundalo, hindi lamang yung mga pulis, kung hindi ang isang football player na walang kinalaman, nakaawa-awa, ay sa palagay ko wala na tayong ibang maaring sabihin kundi tratuhin sila ng kalaban dahil kinakalaban tayo. Kaya kailangan natin pagtanggulan natin sarili. Thank you, Senator Marcos. And that's it for our round 2. We had so many other questions, but we ran out of time. But don't go away. We'll be back at the SMNI Presidential Debate 2022. Ang galing ni Bongbong Marcos. Grabe. Hanga-hangang mga audience. Manood kasi kayo sa debate, ang ganda. Sa mga bobotar yan, bobotar dyan, manood kayo ng debate. Parang namumula dito ko. Salamat. Love shout out guys. Bakit kaya ang sakit ng liig ko? Ay, dalit na ako natulog. Dalit na ako matulog. Oy, Bortanog, sino ang tatakbuting? Si Marcos. Bongbong Marcos, si Vice President Lini, si ano ba yun, si Secretary Abilia noon, si Norberto Gonzales, yung Defense Secretary ni Arroyo before, at saka yung isang si Ping Lacson. Ping Lacson, si Manny Pacquiao, si Isko Moreno, sino pa ba? Si Lodi de Guzman. Ayan, madami sila. Pero beat ko si Bongbong. Kay Marcos ako. Si Marcos. Magaling naman si Gonzales at saka si Abilia. Mas magaling pa sila kaysa ni Lini Robredo. Ay, kay Bong na lang ako. Kaya nga, kay Bongbong nga. Daming fans ni Bongbong. Panalo na siya. Alam namin mananalo siya. Mananalo siya pag hindi dayain. Pag dinaya siya, nako, rebellion ang mangyayari sa Pilipinas. Kaya nag-live na lang ako while watching sa kanilang Christine Carandang, belated Happy Valentine's. Ay, Happy Valentine's sa inyong belated na lang dyan. Every day is a heart day. Kumusta ka natin? Ba't di ka na nag-LS, Christine? Anong nangyari sa'yo? Yung iba dyan nakatry ng nakaupo pero wala naman nagawa. Kaya nga. Kay Bongbong na kami. Sige lang. Support na lang.
Hi, Papa Yobert. Mega mega love shout out. Salamat, salamat. Nag-ano na lang ako, nag-silent LS kasi ano, salamat sa patamsak yan, Papa Yobs. Kasi nanonood pa ako ng debate. Hala, mag-alas 10 na pala. Diyos ko, tagal matapos yung debate nila. Nood tayo ng debate mga lalabs. Mamili tayo ng ating ano. Doon tayo, di na napatry. Kaya malaman din yun pabalik-balik na lang sa katatakto. Kaya nga eh. Newbie here, maboy. Pa-newbie here si Papa Yobert. Salamat, Papa Yobs. Kaya nga, try natin baka naman mas ano ng ano, Pilipinas muli. Kasi lugmok na talaga. Thank you so much, Papa Yobs. Papa Yobs, Marcos ha. Baka sabihin nila, uy, namumuliti ka si Ilma. Di naman. Di naman ako namumuliti. Didinig ko si Amo, may kausap. Ay, wag magpaniwala sa pangako ng politiko, Diyos ko. Asan sila ng kailangan sila ng sambayanan. Kaya nga, wag kayong padadala dyan ng mga pangako. Mag-ano na lang tayo, mag-whitey na lang tayo, di ba, Papa Yobs? Ay, lugmok na naman dati pa. Di na yan nakasalalay sa mga kandidato. Kasi mga korap. Ay, nako, grabe. Daming tatakbong maging presidente. Ano kayang meron sa presidente? Di ba? Lahat ng problema sinasalo mo. Diyos ko. Nag-upload ako ng party nila Marcos last day pero di pa ako nakapili sino iboboto ko. Manood ka sa debate. May debate sila. SMNI. Debate ngayon, 4 lang sila. Wala sila Lini, wala si Robredo, wala si Isko, wala si Pacquiao, wala si, ano pa ba yung isa? Si Lacson. Wala silang 4. Yung 4 lang andito, yung mga gentleman lang. O, magagaling sila. Magagaling silang 4. Wala. Other candidates answer. And then 30 seconds for rebuttal. And our first Ay. Uy, magaling siyempre pagdating sa debate, siyempre, pero di basihan yan. At least may idea ka na. Mamili-pili ka na lang. And my question will be on defense and security. It's well known that Russia has indicated many times that it wants to train and exercise with our Philippine military. As a matter of fact, for the first time, it appointed a defense attaché at the Russian embassy here in Manila. This will, of course, require a status of forces agreement like what we have with the US and Australia. As our future chief executive, would you agree to a status of forces agreement with Russia? Salamat, salamat. Salamat ha sa patamsak niyo dyan. Secretary Gonzalez first, and then we're doing a round robin as we have throughout the night. So we'll have Secretary Gonzalez, Senator Marcos, Secretary Abella, and then Kyle. I
I would I would appreciate if we have preliminary talks first, because in the first place, the system familiar to our armed forces Papa Hubert, is a salamat, salamat. it's very very difficult to immediately change systems. So it doesn't mean that we will not be open to something Nood from muna ako. the Russians. Senator Marcos? Yeah, may follow through the remark. But remember, we have in fact committed to the ASEAN political security community, which is part of the troika of economic community and the social cultural community. So that means eventually in the ASEAN, you will really have to deal with different doctrines of ASEAN then. So, by the way, Russia is only first. I understand that China also wants to train with us. Vietnam wants to train with us, and Japan. I'm sure all these countries will have different doctrines. So, should we not open ourselves up to this eventuality rather than be hostage to American doctrine? Well, I think we can begin by sending our military to train in Russia in the beginning, so that we can begin to adjust to these changing times. But until we have that kind of it's very difficult to train when your systems do not match. I know that. So we begin with sending uh, officers for training in Russia. Thank you. Thank you. Senator Marcos. Well, yes, we would have to look into what the status of forces agreement actually entails to our two countries between Russia and the Philippines, for the simple reason that it is an entirely novel concept for our two countries together. However, again, if we can see that there's an advantage to the Philippines for that, but you see, this is part of the effort that you, Professor, mentioned, that the superpowers are carving out against their spheres of influence. And in the same way, as I spoke to you about the last question that concerned that, I do not think the spheres of influence model of the Cold War still applies. So we should be very wary of that. As a practical matter, if we are to train in all of those countries, then we would have a real logistical problem in our military, because the training is usually the beginnings of their hopefully supplying, or hopefully for the donor country, supplying us with military equipment. And so yes, it is good perhaps that we see what the different doctrine that I'm talking doctrine and military doctrines are. But I think we still have to decide at some point, and what they, as the engineers call it, we have to freeze the design of our military and say we have decided to go with these pieces of equipment and with this military doctrine. That's with those. Senator Marcos, time's up. Yeah, as an adjunct to your remarks, shouldn't we also abolish the AFP as it is configured presently? Because, that was designed during the American occupation. Because we have new security interests, and therefore the doctrinal framework will also follow through. If you abolish the AFP, and as you have indicated, as part of you have indicated earlier, that it's really the sea which needs to be protected. And yet, the bulk of your AFP consists of the army, which is running after insurgency, which is not its mandate, by the way. So shouldn't you be Rosemaria, Piga Miga Love shout out. Girly, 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 thank you so much. Since na, thank you so much mga lalabs. Magandang gabi at happy Valentine's sa inyo dyan. Thank you for coming. Nag-ilis lang ako kasi nanonood ako ng debate. Nanonood ako ng debate. You will be the potential commander-in-chief of the republic. So that decision will really be on your desk. Yes, on the AFP. Yes, it will.
and we will look at the situation at the time that these are being proposed. But again, we have to go back to the very practical matter of how our military operates. I cannot see how the Salamat. Happy Valentine's, Rosemary. Yup. Mega love shout out. and therefore the idea of abolishing the AFP might be a logical conclusion, but it is not a practical one. Yeah, on a personal note, I wrote a paper on abolishing the AFP, and I'm sure I got so many enemies. But yes, if you're interested to read that paper, I can share it with you. Yes, please, ma'am. I would be very, very interested. Baba pa ako ng pyramid host. Sige, sige, sige. As a reaction, Secretary Gonzalez? Yeah, I think abolition is a very extreme measure. And I don't think it's practical. What probably is important is the matter of doctrine. You know, there are certain hints in our doctrine that we follow to be part of the defense system of the United States. Ano po yung ginatanaw mo host? Debate. Nanood ako ng debate. Debate ng mga presidential. Oo. Abolition maybe no, but there is a provision in our constitution that will allow us to change the character of our armed forces to be a citizens army. That probably can be considered. Thank you, Secretary Yeah, Gonzalez. but and maybe if I, backtrack a little bit, maybe abolition should not be the word. The word really in my paper is to render the AFP obsolescent. Meaning, you change the configuration of the AFP because, to repeat, that was in fact designed during the American occupation, and I don't think it addresses our present security Ay, challenges. oo, hahaha, para makapili. Jud kumayo host. Kinsa imong butuhan. Wala pa. Wala pa ka undecided pa. New development, especially Maminaw lang kung unsay mga maayong idea nila ba. empower them. So even in terms of capability and skills. On the other hand, we need to continue to develop our own internal capabilities so that we can maintain our independent foreign policy. And also, I do agree that much of our military is land-based and should be, at this stage, we should perhaps develop more naval capabilities. Gallo. Katulad ng aking sinasabi kanina, ako'y nag-i-stick doon sa aking tindig na dapat ay maging independent tayo. At huwag tayong, lalo na sa usapin ng military, parang preparation for war, ay huwag na tayo makisapot yan. Malayo, hindi na natin kaya makipagsabayan sa kanila, malayo na tayo. At isa pa, yung gera, wala tayong mapapala dyan. Ang makikinabang lang dyan ay mga korporasyon ng mga gumagawa ng bala at ng armas. Sila lang ang laging kumikita every time na magkakagera. Kaya sila yung laging nag-uudyok ng gera. Masang kung magkakaroon man ng gera, ang ating gigirahin yung problema natin kinakarap sa klima, na meron tayong climate emergency ngayon. Doon lang natin ayahin ang iba't ibang bansa sa mundo na itong ating harapin, yung krisis sa klima at yung krisis sa kabuhayan ng buong mundo, yung kagutuman, at huwag yung parang pagpapalakas ng armas natin para sa paghandaan at pagkipaggera sa iba. Talo tayo dyan, walang nananalo dyan. Kundi ang nanalo dyan, ulitin ko, yung mga korporasyon ng mga gumagawa ng bala at armas. Sila ang masaya dyan. Tayo, pamayang sa mundo ay malungkot dahil giba, wasak ang ating ekonomiya, kabuhayan. Thank you, Gallo. Professor Carlos, I can see you looking at me. Is there any follow-up question? Well, gusto kong tanongin si Caglioti kung hinila ng Amerika ang paa natin dahil in-invoke niya ang Mutual Defense Treaty dahil hindi mo pa siya in-scuttle. Ano magiging reaction mo bilang Commander-in-Chief? Immediately nga, kapag ako'y magiging gobyerno, kinabukasan, yun ang aking magiging kautusan na dapat i-revoke yung Mutual Defense Treaty, lahat yan, pati yung ELCA,
BFA, dahil ang hirap nating magdesisyon kung parang merong baril na nakatutok sa ating ulo. Kinakailangan, pati yung mga agreement natin sa China, putulin natin yan. At ang mas ipalaganap natin, makisa tayo sa iba't ibang bansa na nananawagan ng kapayapaan sa mundo at yung nananawagan ng paglaban sa klima at yung panawagan ng buong mundo na nananawagan na labanan yung kagutuman at inequalidad sa ating James De La bansa. Torre, Miga Love, shout out. Hindi na sa bansa, sa buong mundo. Yun ang ating samahang mga bansang gano'n. At hindi yung mga bansang naghahanda sa giyera. Yes, but if we look at real politics, the realities on the ground, Salamat. what if the senators are not with you in abrogating all these treaty commitments? Kung yung ating mga senador at congressman ay mga girero din, utak gera, ay di gamitin natin yung provision sa ating konstitusyon na people's initiative. Gamitin natin yun para nang sa ganun ay may ipasahig sa batas na magbibigay proteksyon sa kabuhayan ng ating mga mamayan at yung proteksyon sa krisis ng klima at pagtatakwil doon sa lumalaganap na gera na ang magtatamasa lamang naman ay yung mga korporasyon at mga kapitalista na namumuho ng diyan. Salamat. May premiere po ako. Gabi na, sobra. Bakit ang gabi-gabi ng premiere mo? Nanonood pa ako ng Pag maabutan ko, manonood ako ha, James. Pag hindi, i-reply ko na lang ha. Kasi gabi na. Wala akong naalala. Iba sa dead letter law. Sasagutin ko. Yes, Kyle. Sisimulan ko. Okay. Well, on that note, There is almost the first time. Yes. My question is this. My turn. Ayon po sa COMELEC, mayroon ngayong 67 million registered voters. Ayon naman sa RA 7166, ang mga kandidato sa pagkapangulo ay maaari lamang gumastos ng 10 piso Kaya kada ba't gabi na kasi? habang ang mga political parties naman ay Sayang. na 5 piso kada botante. Bago before February 8, o ang opisyal na simula ng panahon ng pangkampanya, magkano na po ba ang iyong gastos? At sino ang nagbigay ng pinakamalaking porsyento ng iyong pondong pangkampanya? Very tough question. We're following a sequence here, Senator Marcos. Isasali po kasi ako sa collab. Okay. Sige. Secretary Gonzales. Bago una-una ay hindi namin nililista ang mga donasyon at saka karamihan dyan in kind. Kagaya halimbawa, sasabihin ko sa inyo, mga karapan na ginagawa namin, ay kami ay iniimbita lamang ng mga organizer dyan. At hindi kami ang kaya pinagsasabi namin, huwag niyo pahabain, huwag niyong gagawin ito, gawin na lang natin na magtanim tayo ng kahoy. Sinasabi lang gusto pa rin namin magkarapan. Hindi naman namin maipigil dahil walang hinihingi sa amin. Kaya wala kaming gastos doon. Yun sa siguro, yung nakikita, siyempre, so, marami tayong pinupuntahan. Sa awa ng Diyos, marami pa naman tayong kaibigan na handang tumulong na magpahiram ng kanilang mga aeroplano, ng kanilang mga helicopter, at gratis at amore naman ang kanilang aming usapan diyan. Kaya hindi nga namin nililista dahil hindi naman kailangan pa na isama doon sa tinatawag na SOSE or Statement of yung gastos sa eleksyon. Ipagsisimula nung yan doon sa yung gastos noong February 8, mula noong February 8 hanggang sa pagdating ng halalan. Pagdating ng halalan ay lahat ng naging kandidato ay maglalabas ng SOSE at makikita ninyo kung sino ang donor, kung gaano kalaki ang binigay at yung listahan kung saan napunta yung pera. Any follow-up question? Well, my follow-up question will be common to all. Okay. So I think So I will go Gonzales wanted to say something. Any reaction? I'm sorry, I missed No, I think Secretary Gonzales wants to say something.
Yes. Sorry, did you want to react, Secretary Gonzales? Hindi naman, na-abuse lang ako. Kasi Okay. So, well, kita-kita in the interest of time, in the interest of time, we have... Then I have a follow-up question because I thought you wanted to speak. Okay. Okay. My follow-up question is, simula noong February 8 or 7 days ago, magkano na po ba ang inyong nagastos? Balak mo bang limitahan ang inyong gastos after February 8 sa nakatakda sa RA 7166? Dideklara mo ba sa Statement of Contributions and Expenditures or SOFE ang tamang amount? Bakit o bakit hindi? Natural na kailangan na yung yun sa SOSE, magbubuo kami ng SOSE. Ngunit nga sa ngayon, ay hindi namin magagawa dahil nagsimula pa lang. At hindi pa maliwanag kung saan gagastusin ko anumang pera ang naibigay sa amin o nahawakan namin o sa partido at saka sa kandidato. Kaya sa ngayon ay wala pa yung impormasyon na yan kaya hindi pa maibibigay. Yang SOSE na yan ay mabubuo lamang pagdating na ng halalan at maliwanag na kung ano ang nangyari sa nakaraang 3 buwan, kung saan nanggaling ang aming ginagastos at kung saan napunta yung pera niyan. Kung magkano ang binigay ng bawat contributor, yan ang mga requirement na SOSE. Kaya ilalabas natin natin. But Senator Marcos, as we speak, can you give us an estimate? Pwede mo ba kaming bigyan ng estimate kung magkano na po ang ginasto nyo as of today sa ngayong araw? No, I cannot because I'm not following it. Hindi ko sinusundan. Dahil unang-una, wala kaming accounting ng before February 8 na tsaka since February 8. Kaya the data is just not available. Hindi namin binubuo yan. Ang aming binabantayan ngayon, ang gastusin mula noong February 8. Karen, is it in order for me to ask my colleague here to elaborate on that question? Because I'm a stupid person, so I don't know the details of this RA that he talked about. Okay. Well, yeah. Because when I investigated this and wrote the book on political parties and elections, Rolex, I noted that some people, because they don't want a money trail, a paper trail rather, will put the money in bayongs, just give it to you, Rolex. So, ito yung ano. So, diyan ba sa RA na sinasabi mo, yung ganyan mga pagbibigay ng salapi, hindi matitrace, di ba? Well, bilang po yan sa umpisa ng campaign period which started last February 8. But Hindi bilang. yeah, but only a stupid person will report na nakakuha ako ng milyon dyan sa bayong. Di ba? Well, I think there's a law. The requiring... Hindi ko inaapi to kasi estudyante ko to eh. Fair point. Okay, so that's the same question that we have. Are you going to react po, Calyoni? Yes. Tansya ko magkakahirapan talaga na magkaalaman o magkaaminan kung magkano talaga ang gagastusin ng mga politiko. Dahil gagawa nila ng paraan yan, kahit napakalaki ng ginastos, ay i-eksakto niya yan, gagawa ng paraan para pumasok doon sa kung ano lang yung allow. No? Pero huwag na tayo magbulahan dahil tingin ko ay sobra-sobra ang ginagastos ng mga politiko na sa bawat eleksyon. Kaya nga, ang aking mungkahi dyan ay para matigil yan, ay dapat ang gumagastos sa pagpapakilala ng politiko na tumatakbo ay gobyerno. Dahil gobyerno naman ang naghahanap ng tamang leader na pupwesto sa pamahalaan. Dapat ganun hindi na yung mga individual. Dahil pagka-individual, ang gagastos ay talagang ang ating eleksyon sa Pilipinas ay magiging eleksyon lamang ng mga bilyonaryo o kung hindi naman ay ang mga kandidato na sikat na susuportahan ng mga bilyonaryong korporasyon. Yan ang mangyayari. At yan ang nangyayari sa ating bansa. Kaya ngayon lamang nangyari na may Leon de Guzman na tumakbo bilang presidente mula sa halin ng mga magagawa. Kasi hindi mangyayari ang totoong demokrasya kapag ka
individual ang pinapagastos. Kasi talaga namang bubuhusan ang pondo at magkakaroon ng malaking gastusan sa eleksyon. Thank you, Calyodi. And we'll go back to the question, that was a reaction from Calyodi. We'll go back to the same question from Attorney Suplico that is now addressed to Secretary Abella. Right. Most of our expenses have been done by volunteers. So they give in time, they give this one. Wala talaga kami doon. And if there's anything at all, it's really just, they give you t-shirts, they give you, additional. At the end of the campaign period, there will be an accounting definitely, pero most of it, wala kami malalaking backer, wala kami malaking makinarya, in fact. So basically, it's all volunteers. Thank you. No reaction. Okay, Calyodi. Imposible ako, may pinakamalaking ginastos dito. Pero, tiyak ako na wala pa rin sa kahit sa minimum. Hindi ko kaya mga 350,000 na billboard sa EDSA na sa buwan. Hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya ang 800,000 na isang labas sa TV at sa 15 seconds. Hindi ko kaya yan. At hindi ko rin kayang gumastos ng mga poster sa mga baybay daan. Hindi ko kaya yan. May kaya lang yan ay mga bilyonaryo at milyonaryo at saka yung supporter ng mga big business sa ating bansa. At yan ay isang open secret naman sa ating eleksyon na lagi yung mga malaking negosyante ay nagpopondo doon sa mga sikat na kandidato gusto nila ipanalo. Thank you. And finally, Secretary Gonzales, same question. Calyodi, hindi ka nag-iisa ha. Pareho tayo. At kaya ako nagpapasalamat sa SMNI kasi binigyan tayo ng pagkakataon. Binigyan tayo ng pagkakataon na maipakita ang programa at ang uri ng pamumulitika na gusto nating ipakita sa ating mga mamamayan na hindi gagastos ng bilyon-milyon. Alam naman natin, hindi pa nagsisimula ang kampanya, bilyon na ang naubos ng ibang mga kandidato. Pagkabi natin yan, huwag natin ilihim. Totoo yan. Naghihintay kami ng February 8. Naghihintay kami ng mga magagandang offer na nakarating man lang sa sambayanan. Tama ang proposal ni Calyodi. We need a law on political parties which also include, alam mo, malaking katipiran sa bayan kung ang gobyerno ang gagasto sa ating eleksyon. Tandaan natin, ang mga ibinibigay at ginagasto sa eleksyon, pabawiin. Lugi ang mamamayan. Thank you, Secretary Gonzales. I can see Professor Carlos raising her hand. Any follow-up questions, Professor? Well, susublang dun sa tinuran ni Bert Gonzales at saka ni Leody de Guzman. No? Actually, yung gusto niyong proposal that the government will pay for your radio, TV time, and your tarpaulins, etc. That can only happen when you shift our parliamentary system, where the political party becomes the pivot of our political life. Outside of that, talagang kailangan magtaltal ka ng sarili mong salapi. And you know the implication when you do that. Diba? So let's shift our parliamentary system. Unfortunately, not one of my colleagues here, including myself, have asked about that because we were limited to 2 questions. So what can we do? So we'll contribute more questions. There's also a limit here. We have a reaction from Secretary Gonzales. Kung pakikinggan nyo naman po, kung aalalahanin yung aking beginning statement, yan po sinasabi ko. Ang sakit ng politika at pamampolitika dito sa atin, dapat tignan ng pagbabago, maybe charter change, so that we can think of the parliamentary system. Gusto natin ang autonomous regions. Yan po ang nakita ko din. 10 taon ako naglingkod sa gobyerno. Ang nakasisira ng ating kinabukasan, ang pamumulitika natin. Thank you. And we have a reaction from Senator Marcos. Idadagdag ko lang sa dahil na itong professor said na dapat parliamentary system dahil pag parliamentary system, multi-party system, ang
partido ang talagang namumuno at talagang nagpapatakbo ng halalan para sa kanyang mga kandidato. Iladagdag ko na rin doon, baka yung two-party system doon. Dahil pag two-party system tayo, partido talaga. Pag sinabi, nung dati LP, NP, may machinery sila. May talagang machinery sila ang gumagalaw at sila ang nagdadala sa kanilang mga kandidato. Kaya siguro, dapat natin tignan kung paano, kung nais natin iwasan itong sistema natin na 10 pesos per voter, 5 pesos sa partido, ay kung nais natin maiwasan yan, patibayin natin ang bahagi na ginagampanan ng ating mga partido sa mga halalan. Yeah, you're absolutely correct. If any candidate doesn't have any political party behind him or her, whatever promises you make, that's just saliva. I don't know, because it's the political party which will make things happen. Diba? Yes, ma'am. Absolutely. Secretary Gonzalez was raising his hand for a reaction. Well, yan nga po ang sinasabi ko kailangan may batas tayo tungkol sa political parties. At hindi yung dalawang partido lang. Pwede naman po maraming partido. At kung mag-uusap-usap, magkakaroon ng alliances. Sa parliamentary system, pagbubuo ng gobyerno, nabubuo ang gobyerno sa pamamagitan ng pag-uusap ng iba't ibang partido, malaki at maliit. Nang sa gayon, ang mga issue, ang mga programa na ipinaglalaban ng bawat sektor na isasali sa usapan sa loob ng parlamento. Kaya hindi po kailangan na alisin natin ang multi-party system. Pwede tayo maging matibay na political environment natin kahit maraming